Ang sekreto ang malupit! What's up mga repa? Ako nga pala si Doraemon. First time ko mag-vlog. Yon, try ko nga. Yon. I'm na vlogger na. Ngayon, araw na ngayon ng mga puso. Yun, napaisip ako ng mga ideya para ibibigay ko sa taong mahal ko. At yun ay sikretong malupit. Kaya samahan niyo na ako sa paggagawa nito. Yung mga oras ito, samahan niyo ako. Yun! Sekretong malupit. Ngayon, malalaman niyo na ang sekreto ay, unang-una ay, Ferrero Rocher. Yan. At madaming pang bagay. Mag-exercise muna bago simula. Kailangan ng konting effort para mas maganda. Yan. Oh. Ginagawa mo! 1, 2, 3. Yun mga karepa. Tapos na natin ang ating flower bouquet. Ngayon, nagdagdag lang ako ng apat na bulaklak na natural, simple. At maganda siya. At alam niyo bakit ko naisip maggawa nito? Kasi mas maganda kasi yung magbibigay ka, pinaghihirapan mo isang bagay bago ibigay sa taong mahal natin. At yun yung pinakang sekretong malapit doon. At ma-appreciate nila kasi gawa natin. At antayin natin yung next video pag ibibigay na natin to. See you!